na sugod na to ni. Ikaw dia, sugdi dia. O kabalon sao ni. Ikaw bala, tirahi. Sige, sunod ko ba. Chilling on this beat, feeling all the heat when I speak. Guess we're gonna make you levitate. Just like being hypnotized, you are amazing, can't deny. All of these are basic crimes, practicing my English lines. Oops, tama na, ay di man pakula tong tirada. Ako arang gipapaspas gamay imong ginawa. Gipakita ran ako na flexible mga Bisaya. Kung dili mo trip, bas ayaw na paminawa. Kay kayaman ako, Bisaya o Tagalog. Bisan aha ibutang, kay kaya na pumupatog. Dili ni kumpensaan, kay daghan man kung pasabog. Daghan man ang mukontra, magpabiling mananaog. Makalipat nga sa iba namang lingwahe. O diba kayang magluto ng iba't ibang putahe. Pakinggan ang lahat ng aking sinasabi. Kung walang katuturan ng mensahe ay di na bale. Hindi sinasadya kung ikay naasinta. Kung nasa lumuto, tsak mamalasin ka. Sinasabi ko lamang ang mga katotohanan. Hindi para pagtakpan ng mga kabulaanan. Maraming nauuso sa panahong makabago. Puro bla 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 bla, mga mensahe malalabo. Pero hindi naman sa pangkalahatan. Kung ano ang iyong trip, abay bahala ka na dyan. Lahat ng sulat ko ay base sa realidad. Doon mo masisilip ang aking kapasidad. Inuuna ko lagi ang sulat na may kalidad. Dahil isa sa mahalaga sa akin ay dignidad. Nya mo balik ta sa kuang nadakpan. Sa akong gipanulti unta na ay nasabtan. Tinamban lang kaayon na ako gipaagi. Kay kung akong palalumon basinyag mo diskasi maalkansi. Na hinuon ang atong gidangat. Swerte akong gihuwat mo dampi sa akong palad. Mga kantang sinuwat ang akong perming ihalad. Magkinaunsa man kay andam ra kong mudawat. Showing you how to do an exhibition. What will happen to the song that's using purely lyricism. Yun lamang po, masingit lang ng konti. Kasi kapag marunong mag-Ingles nakakapogi. Totoo ba to o parang hindi? Kaya sa ibang paraan na lang nagbabawi. Intensyon ng aking sulat ay aral at ngiti na pwedeng maging gabay sa pag-alis at pag-uwi. Lahi-lahi tag karera, lahi-lahi tag estilo, lahi-lahi tag pamaagi unsaon pag-asenso. Lahi-lahi og level ang atong pagkasuportado. Lahi-lahi man ang importante kay walay perwisyo. Mauna niya kong pangkilalasan. Unta wala na'y gubot diri sa kalibutan ng mga kalagot kay permi ato ang pugan. Ug ugma atong ipanabit sa atong dughan.